Kasi double fry natin to. Bango, amoy cinnamon. So mga ka-wonders, ito na yung ating double fried chicken with lime sauce. Mayong adlaw mga kagilaan, ako si Chakoy. And ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is double fried chicken with lime sauce. Alright. Okay, start na natin yung pagluluto. Sa recipe na to, meron tayong 2 kg of chicken wings. So, i-marinate lang natin starting with black pepper, salt, corn starch. So, para sa dagdag na lasa, sarap at bango, lagyan natin ng cinnamon powder. Then, lagyan din natin siya ng 2 eggs. So mga wonders, nagsuot lang ako ng gloves para maayos natin ma-mix yung chicken wings natin with the rest of the ingredients. So haluin lang natin ng ganito para ma-mix lahat sa chicken natin yung mga ingredients. For the exact ingredients for this recipe, please check description down below. So mga wonders, okay na to. Na-mix na natin lahat ng mga ingredients sa mga chicken wings natin. Ganito yung texture na gusto natin makuha para sa frying process natin. Mag-preheat na tayo ng mantika natin. Dapat deep fry yung mantika natin. So mga wonders, to check kung mainit na yung mantika natin, maglagay lang tayo ng wooden ladle sa mantika natin and then makikita nyo magbabubble siya. So it means mainit na siya. So linagay ko yung apoy natin for medium heat para hindi siya masunog agad yung wings natin. Kasi double fry natin to. Bango, amoy cinnamon. So mga wonders, para hindi males yung heat ng mantika natin, maglagay lang tayo ng exact amount ng pinapry natin. Wag natin siyang i-crowded para hindi siya mag-less heat yung mantika. Turn lang natin siya para hindi siya masunog sa baba every 2 minutes or 3 minutes. So mga wonders, at this stage, medyo malapit nang matapos yung ating first frying. Pwede na natin tanggalin to after mga 2 minutes. So yung purpose ng second frying natin mga wonders, para lumabas yung moist ng chicken natin. And then para mag-crispy yung sa labas niya. So mga wonders, pwede na natin tanggalin yung first batch natin for frying. So okay na tong first frying natin. Tingnan nyo, medyo brown na siya konti. Pero mas golden brown pa to mamaya pagka second fry natin. So pag natapos tong pag-fry natin sa first frying, doon na natin sisimulan yung second frying natin. So mga wonders, tapos na yung first frying natin. So bago tayo mag-start sa second frying, tanggalin muna natin yung mga residue sa mantika and then painitin natin mainit na mainit. Start na tayo for the second fry. Una natin lalagay yung una nating na prito kanina. So malamig na yung konti. So second fry lang natin. This time, dapat natin ma-achieve yung golden brown sa manok natin. Yung color. Dapat maging golden brown siya. Kung makikita nyo mga wonders, nagbubbles yung mantika natin. So, lumabas yung moist ng chicken na frines natin kanina. So mga wonders, okay na yung second fry natin. So, tignan nyo, golden brown siya. Make sure yung heat ninyo is nasa maximum para mag-crispy siya. So, pwede na itong tanggalin.
So mga ka-wonder, this time, luto na yung ating chicken. So gagawin na natin yung ating lime sauce. So mga ka-wonders, i-mix muna natin lahat ng ating mga ingredients sa sauce bago natin sindihan yung apoy natin. So gagamit tayo ng oyster sauce. And then ketchup. Depende kung anong gusto nyong gamitin na ketchup, tomato ketchup or banana ketchup or chili ketchup. It's your choice kung anong gusto nyong gamitin. And then, soy sauce. Gumamit ako ng light soy sauce. So, pwede rin kayong gumamit ng regular soy sauce, dark soy sauce. Half of lime. Squeeze lang natin siya dyan sa sauce natin. And then, i-mix lang natin siya muna bago natin sindihan yung kalan natin. Kung gusto nyo rin gumamit ng hot sauce or gusto nyo ng chili, pwede kayong magdagdag. So sa amin, may mga bata kaya hindi namin linagyan ng hot sauce or chili. So buksan na natin yung ating kalan sa pinakamahinang apoy. Kasi saglit lang to. So hanggang lumapot yung ating sauce. Pag nag-start naglumapot yung sauce natin, pwede na natin ilagay yung chicken. Yan, kumukulo na. Maamoy nyo yung bango ng lime natin. Yan, malapot na. So pwede na natin ilagay yung ating chicken. Kinamay ko na. And then, i-mix lang natin siya ng maayos para mag-coat yung sauce sa ating chicken. Hindi natin kailangan ng maraming sauce. Yung tama lang na malagyan lahat yung ating chicken ng sauce. And then, pwede na to. And then, lagyan lang natin siya ng toasted sesame seed. Ganyan lang mga ka-wonders. Very simple. Pwede nyo patayin yung kalan. Kasi okay naman. Wala na yung sauce na absorb na lahat ng chicken. So, ready na to. So mga ka-wonders, ito na yung ating double fried chicken with lime sauce. Yes, mga ka-wonders, sobrang sarap na tikman namin behind the scenes. And titikman namin sa harap nyo. Okay, here we go! Honestly, nandun pa rin yung texture niya ng konting crunchiness. Hindi namin maparinig sa iyo ng todo. Wow! Kasi medyo na-delay na yung pag-shoot namin ng part na to. Pero yung yung cinnamon, lasa siya. Nag-complement doon sa fried chicken yung cinnamon natin. Yung sauce, super. Perfect yung sauce. Perfect yung sauce natin. Sarap. So mga ka-wonders, let's eat. Yes! Try nyo to. Gawin nyo to sa bahay. Tapos, I suggest, doon nyo na lang ilagay yung sauce pag na-serve nyo na. Para hindi makukunot yung balat ng manok, yung texture, yung crunchiness, hindi mawawala. Sorry, I'm speaking while my mouth is full. Sarap eh. Sorry lapit na. There you have it mga ka-wonders. That's our double fried chicken with Lime sauce. yes. And this is another recipe brought to you by Wandering Kusina. Yes. May cinnamon. Ang sarap ng cinnamon sa fried chicken. Nag-complement siya sa chicken natin yung Yes, yes, that's really true. And guys, if you're new to the channel, please don't forget to hit the subscribe button and follow us on YouTube. Yes, and we have also a social media account. We have Facebook, Twitter, and Instagram. Yes. And guys, by the way, click that notification bell na rin ha para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And thank you very much to Grace who are with us, who are behind the scene. Thank you, Grace. Thank you. And she enjoyed so much dahil masarap tong niluluto natin. Dahil salamat for watching mga ka-wonders. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace.